morning. Happy Saturday. Today is October 7. 9:30 na. 9:27. And ang plano dapat mag-walking kami ni Kat. Kaso yung ka-walking ko tulog. So, naligo na ako. Pinansya ko yung buhok ko. And just in case na gusto pa rin mag-walking ni Kat, ready ako. Mag-change na lang ako ng leggings. Just in case gusto niya pa mag-walking. Tulog pa siya. So, ngayon, gagawin ko ay gawan ko si Kuya ng pancake mixture kasi siya lang magluluto. Di ba nakikita niyo naman si Kuya, nahihilig siya magluto ng pancakes. So ngayon, ilagay ko muna kayo dito. Ayan yung kare-kare natin. Ayan, nakaano pa. Ongoing pa siya. So, gawan ko si Kuya ng pancake mixture. Ito yung maalala nyo. Yung sa Korea pa to. Korea shop. So, ito yung ginagawa ko pag si Kuya o kaya yung nabibili sa Coast. So, ito ang gusto nila eh. Tapos si Neil, tsaka si Kat, gawan ko sila ng bacon. Tapos gusto nila mag-pancakes. Okay din. Or bread. Bacon and eggs with pancake. Or bacon with pancake. Kasi yung ating bowl. Dito ko na lang ilagay. Dito ko na lang ilig sa aking baking pan. And, speaking of baking pan, gagawin ko yung cake na isa na ginawa ko. Lagyan ko na siya ng frosting para mamaya ready na. Hindi ko na ito mini-measure. Tinatansya ko na lang yung consistency. Tulog pa talaga. Tulog pa. Ang missing pa ng ice si Neil, Elijah, and yung dalawang boys. The rest tulog pa. Si Jan nag-fishing. Hindi ko na siya mini-measure. Pero yung homemade, yun, mini-measure ko yun. Pero eto hindi na. Tinatansya-tansya ko nila. Ayun, ganyan karami. Lagyan ko ng egg. Etong eggs na nabibili namin ngayon, yung nasa ganito, may binili kasi ako sa Asian store. Pero eto, pag nauubusan ako ng eggs, dito kami, bumibili kay Tommy. Dati binibigyan niya kami. Ngayon, may mga anak na siya. Ang cute. Nagnak sila 2 weeks ago. Nagbibenta sila ng eggs. So, sabi ko kay Jan, diyan na lang tayo bibili ng eggs kung naubusan ako. At saka homegrown. So, organic siya. Tapos, ang ganda ng kulay, yellow-yellow. Ay, gustong-gusto ng mga bata din. So, ayan, i-mix ko lang ito. Tapos, ready na ito kay Kuya. Naglalaro sila ng PS. Ito na yung ating pancake mixture. Okay na yan. Ito ko dito sa kabilang fridge kasi kunin natin yung bacon. Sana wag umulan. Sana wag umulan. Without bacon. And eto, may batang naka-schedule kung sino ang maglalagay nito sa labas. Who's turn today for the bottles? Zach? Ah, he's in the toilet. Alright. Gising na si Holly. Naglalaro sila ni Elijah. Ah, bottles please. It's your turn, Baba. Mom, is the mixture ready? Yes, yeah. Can you get the pan for me? Okay. Alright. Do your job, please. Thank you. Ayan na si Kuya. Yeah. So, remember, not too hot, okay? Si Sak pala, tinanggal niya na yung mga bottles dyan. Ayan na si Kuya.
so yellow. Because of the egg from Tommy. Gamit ko yung organic eggs. In the middle. Good job. Good. And yung first na gawa ni Kuya. That's better. Coffee raw si Neil. Gusto niya latte. Is there milk in it? Yeah. Here. So, ito na yung latte ni Nelsie with 2 sugar. Thank you. You're welcome. Hi, Elijah! Pardon? And you need more? Yeah, okay. Gusto niya pa raw akong gumawa. Okay, gawa tayo another one. So, ito yung pangalawa. Yes, yeah, that's good. So, yun na yung pangalawang gawa natin. And si Kuya gusto niya yung medyo sunog-sunog. Kaya pinipress niya ng... Ayan, I think that's enough, yeah. Yummy. Ito naman kay Kat. Mocha ka, Kat? Or cappuccino pala? A cappuccino kay Kathy. And this is for Kat. Ito na, madam. Ang iyong... Chores, Chona. What's that? Malapit na si Kuyang matapos. Are you alright? The handle. I'll put it up. Okay. Yan na yung last niya. Kare-Kare. Need to put more beads on there. Yeah. Not enough Just beads. scrape it up. Yeah. It's not even covering half of it. Andito yung mga nagawa niya. Yan. Well, Dami-dami din. Kasi dalawang round yan, di ba? Dalawang round. Dalawang gawa natin ng mixture. Grabe naman kataas yan niya. Ayun, oh. Okay. Thank you. You're gonna cook the egg. Yes, I will. And yung mga bata naghihintay na iyat yung bacon pa pala. Yung bacon hindi pa tapos. a circle, it won't be Si anything. Kuya, ayan na yung kanya. Done. Thank you. Wow! Ayan yung pancakes. Parang Philippines. Oo. Marunong ako nun. Yung parang yung mga na-miss mo yun? Alright. Yeah, meron dyan strawberries. Ayan, Nutella pancake sa kanila. Yeah. Gusto ni Kuya ng eggs. 2 eggs. 2 eggs and bacon with pancake. Mama. Oh, bluey na. Mabilis na si Elijah. Bluey na siya. Yeah. Yeah. What's with the egg in there? You want your cook? Okay. This is for Nelsie, bacon, eggs, and pancake with strawberries. Kay Kuya, bacon kay Sak, just pancake with cream. No syrup?
Nutella. Okay, Nutella na lang first. Isaac, ayaw niya mag-eggs. So, meron siyang Nutella, cream, and strawberries. You're welcome. How's your brekkie? Sarap. Sarap. Ay siya, palit ng palit ang kanyang plato. Next time, ano naman talaga? Konti lang daw siya. Ako busog na ako. Makita ko lang silang kumakain. Char. Diet ko. Yeah. Yung parang dami ko nakain kasi ang dami nyo. Tinitingnan ko lang kayo. Busog na ako. Good? How about you, yeah? Good? Si Kuya, dalawang sa kanya. Pancakes. Para naman sila. You want me to cook the eggs now? Sabi niya kasi kanina. Ha? And a new plate. Okay. And bacon. Scrambled egg na daw siya tsaka bacon. So, ito yung kanyang omelette and bacon. You're welcome. Gutom yan, Sak. Are you hungry? What? What? Hoy, what's that? This is a different video. Look at it. What happened? Look at my finger. There as well? And then the other one? Dami niyang paso. Nagluto lang siyang pancakes. Hindi, tinulungan niya rin ako magluto ng eggs. Siya yung tagabigay ng eggs sa akin. May sinasabi siya kanina. What did you say? You have to eat my pancakes. Sabi niya, itry ko raw yung pancake niya. Sabi ko, later pa ako kakain. So, mamaya... What? It's alright. So, sinavan niya akong pancake kasi luto niya raw yun. Nakapagugas na pala si Kati. I-dry ko lang kasi. Gagawin ko na yung cake. And, nagsaing na ako ng kanin. Yung ating kare-kare, ayan. Pinatay ko muna. Kasi mamaya titimplahan ko na siya. Alas 12 na pala. Wala pa si John. Dito pala ako sa bay. Di ko natapos yung ginagawa ko sa bahay sa pag-dry ng mga plato. Nag-walking akong very, very light. Si Kat dapat kasama ko. Pero hindi na siya nakasama kasi si Elijah nagwawala. So ako na lang ang nag-walking a little bit. Tapos hinihintay ko rin si John. Kasi patapos na siya mag-fishing. Tumawag na siya sa akin na malapit na raw siya matapos kaya nandito na ako sa bay. So, yeah. At least nakapag-walking ako kahit saglit. Settling in, settling down. Falling in love, not falling out. I keep on falling in. Each of us both done in a crown. A crown, a crown, a crown. A king and a queen royally bound. Yeah. Both called it from the beginning. Called it. Knew that the right to be nice. Knew that the right to be with us. We do what we gotta do to stay winning, winning. The fuss and the fights will keep them trust. And you make me wanna say, I love you better today than yesterday. Every day is gonna play out the same, the same, the same, the same. Ay, I love you better today than yesterday. And every day is gonna play out the same. It's gonna play out the same. Growing as one, not growing apart. Apart. Say what we mean, say it from the heart. From the heart. Wrinkles and grays, don't be alarmed, because you're safe with me. The beautiful signs of our story so far, so far. Both Nakikita ko na si John. Tingnan yung pimples ko. Hindi yan si John. Fire truck yun. Yes. I think. Hindi naman. SA. Yeah, fire service. Kita ko na si John. Wini-wait niya lang yung kanyang mga nahuli. Yung pimples natin. Wala akong cushion. Ano lang. Skincare and then sunscreen and lip tint yung gamit natin today. Same kahapon. Hindi ako nag-cushion. Ayan na si Johnny Boy. Oh, wala. Ayan na sila.
You have a small truck today? Yes. Thank you. Malit yung truck na dala niya ngayon. See ya, Dad! Uwi na ako. Nakapag-walk tayo ng very, very light. And nakita ko si Johnny Boy. Si Kat, gusto yun mag-walking kasi si Elijah talaga ayaw ni Elijah mag-walking ang mami niya. So, unahan ko na si Jan umuwi. Ooh, lamig ngayon. I have my Kare-Kare. I'm not done with my Kare-Kare, babe. Nauna siya sa akin umuwi kasi nag-walking pa ako a little bit more. And nagdala siyang lobster. Very cold. Pero pag nag-walking ka, hindi siya. Oh. Natulog siya na naman kay Elijah. Hindi siya tinatantanan ni Elijah. Ay, Jesus Maria. Pinapatanggal niya ng aking pang Kare-Kare kasi gagamitin niya raw tong... No. Just say it, but they like this. What they have last night? What that one? Yeah, they're gonna want DJ and Soccer loves they want, but don't. No, yeah, but they don't know. I say just pork. What are they having? This one nga, they love this one, so just don't say oxtail. Pinapatanggal niya kasi lulutuin niya yung lobster dito sa malaking pot. Mainit? Oo. Alright, the lobster man na ang magluluto, guys. Yung aking cake, hindi ko pa nagawa. Ugasin ko yung takip. Yung lobster. You have to wipe that too, guys. Yeah, it's still alive? No, you have to wipe that. What? Ah, yeah. Ayan siya, guys. Oh my God, this is... Oh. This is that bad? Baka ano yun ako? Baka... Ay, first time kong makakakain ng lobster for this season. Ang laki. Ang laki. And lahat may legs. Yan ang favorite ko, legs. Holly like that. Yeah, Holly loves legs. Legs. Ronnie grates it. Yeah, bro loves lobster. Tama ba? Parang mali ko nasaan yung... Is it still moving, John? Nah. Oh. Yeah. Octane, fennec, predominant DT, Lobster. How many minutes? Not yet, you gotta wipe it. Boil it. I'll boil again, then 8 minutes. Well, we'll Yeah. give that. 10. Give it 10. Yeah, 10. Kasi medyo malaki siya. Laki no? Malaki yun. 10 minutes daw. 10 minutes countdown. Kanina si Kuya naglutong pancakes. Ngayon naman si Jan sa lobster. Oh, ang gagaling nila, no? Nagluluto na sila. Luto. Si Kat, gawan niya si Elijah ng peanut butter toast. Gawan ko si Neil ng cheese platter kasi nangihina na siya. Hindi niya naman naintindihan. Nangihina na siya. Ang sarap nito. Bigay ito sa amin ng friend ni Johnny Boy. And ayan pala, pinako-cut yung ating watermelon na dapat kahapon. Tsaka pineapple. Sarap, no? Kuha na siya. Kain na siyang lobster. Ready na ya? Si Kuya kanina pa naghihintay. Ayan na yung ating pa-cheese platter. Wala na tayong strawberries kasi kinain na kanina. And ayan yung, mayroon tayong pineapple nga. Tsaka watermelon kay Dig and Nelsie. Kuya, where you want this, Kuya? Nandun kasi si Elijah nanonood ng kanyang pa-movie. Here? On the table. Yeah? You want there? Okay, you move on. Oh, you move Tito Neil. It's alright. Lagay mo na lang yan. Okay. Alright, kids, come on. Dig in. Dig in. Hoy, sa kalat ng dalawa doon. You're not going out, ha? You're not going out until you clean up. Ayan, kain. Don't like. Favorite ni Sak ang pineapple. Kahit maasim kinakain niya. Ako mayroong salt dito. Hindi, matamiwan ko ba? Ano nang oras? 4:08 na, guys. Gawin ko na yung cake ko. Yung cake ko napapatagal na naman siya. Baka makalimutan ko naman. Gawin ko na yung kanyang frosting. So, hiwain ko muna siya. Siguro 2 o 3. We'll see. Nahati ko na yung aking cake. Kaso eto, na-discarrel. Kasi si John,
Anong ginawa ni Johnny Boy? Ginugulo ako ni Johnny Boy. Yung pagka-concentrate ko, ayan, na ano na, nangiwi siya. Pero okay na yan, kakainin niya pa rin daw. Inano na pala ni John, binalatan niya na yung lobster. Ayan na, oh. And yung cake ko hindi pa tapos. Thanks, John. Hindi pa siya tapos. Hoy, don't! Nani. Additional flavor. Kanina niya pa ako inaasar. Yum. Sarap. Sobrang fresh. Appetizer. Eat some. Go, Veronica. Favorite din yan ni Veronica. Ni Holly. Sila, yan nandyan. Favorite nila. Kung wala si Kuya kasi ayaw niya yan. Sinal tulog. Pagod daw si Neil. Pagod nag... Titimpla si Kuya ng, what are you gonna make, ya? What do you call... What do you call that? You said it before. Say it. Calamansi. Yung dalandan juice, yung nabili ko sa Luxlim, ba yun? Yeah. No more, yeah. And nagluluto na pala ako ng schnitzel ni Jan tsaka ni Neil. And then yung mashed potato nila. And nag-roast ako ng hazelnut para dun sa cake. Nasa fridge na yung ating cake. No, more Kuya, so you can shake it well. Yan. Luxlim, yeah, cucumber and dalandan. Oh, do you want one, Mom? How many left? Gustong gusto nila yan. Dalawa na lang. Go get one. Okay. Let Tita Cathy try it. Nag-ano sila, nagtitira silang konti para i-ganunin nila. Itaktak sa bunga. Let Tita Cathy try it, Kuya. Yeah, that one. Shake your dalandan. Kumuha na rin si Zach, si Holly. Pag nakita yan, kukuha. Isa na lang. No, this is... Ako meron ako yung ano, yung kay Chris. Ano ba to? Berry Glow. You want to try that drink, Mac? What drink? That one. You can share with Veronica. Okay, naubos na. Okay, na get the bottle. Get water bottle. Wala nang laman. May isa pa. Isa na lang. Itapon na natin tong box. O, diba? Gustong-gusto nila. Mag-order ulit ako nito. It doesn't have water. That's enough. Can I take it? Hey, Kathy. Yeah, yung dalawa mag-share sila. Let Veronica try it. Try, Baba. Try mo, Day. Diba, hindi ganun katamis. Tama lang. Parang ano lang. Lemonade. Ano yon? Mom, you want the news? Bye-bye. 6:05, malapit na yung pagkain ng mga asawa namin. So ngayon si Kat, siya na mag-cut ng pagkarkar namin. Mom, tell Sandy to put some bottles in the bin. See? Thank you, So, pagkain Kuya. ng i-slice sa gitna, di ba? Tapos paslan. Alaya. Malayang ube. Alayang ube. Minamash ko na yung mashed potato nila. Ayun si Kat. Kikita niyo ba siya? Ayun na. Say hi. Vlogger na po Hi, ulit siya. guys. Vlogger ulit siya, okay? Vlog na tayo ulit. Questions. Tapos, Paslan, dalawahin mo na. Tapos tanggalin mo ito. Diba, blanch lang naman yun. Kasi patapos na yun sa, sa boys. Hala, bakit natapon ni Kuya yung, kagatas? Yeah! yung takip. Saan na yung takip? Kuya! Di ba? Nawala yung takip ko Kuya. DJ! PJ! Ayun, DJ. Parang wala naman nata mo. Ano man nalagay yun? Yes, Kap. Pakitawagan nga. DJ! Yung cup. Kap! Wala, natapon na yan. Tama na ito ka na eh? Friend.
DJ, did you see the leaf? The milk? You know the blue one? Medium. No. Where's all the... Ano na punta? It would have dropped because I dropped them all on my bed. Where did you put all the cups? Put all the lids? Put the bottle? No, I had them all and I just dropped it. There was no blue leaves. Ano, saan naman yun? Grabe naman yun. Is our tea ready, Mum? Because I'm hungry. Almost. I'm just... I'm only having a tiny bit. Alright. I'm not that hungry. And I just have room for cake too. Ano? I just have room for cake. Oh my word is... Nakita niyo ba kung saan ko nilagay yung takip ng milk? Uy, baka ano yun? Pag ano, ang dami pa naman yan. Dami pa yun. Wala. Ang linis-linis. Uy, masa, ano naman yan? Hindi ko talaga alam. Binuksan ko lang naman. Gano'n lang naman ako. Ano? Baka saan ko naman yung nilalagay? Dito lang yun sa tabi natin. Manalo sa basurahan? Hindi ah. Bakit naman bubukas ng basurahan? Elijah! Sinisi sila. Elijah! Ano yung lid ng ating milk? Wala yung kanya. Okay na to? Yes. Ano pa? Yan lang naman. Okay, inintay ko na lang. Saan naman yung napunta, mga zes? Sis, pakihanap po yung Paki-ano po, paki-read ng aking... Pakitawag daw po yung takip ng sis. Oo, binuksan ko din. Binuhos ko. Binuhos ko, binuksan ko na Wala dyan yan. Kaya nga, makalagay ko lang yung lupa. Imposible na lang ilagay ko sa basurahan. Grabe naman. Wala dito. Negative. I couldn't find the lids for the milk. It's plastic food, patay tayo. So, pagpang ko muna ng plastic, tapos rubber. Yeah, clean wrap na lang muna. Oo, tapos rubber. Yeah. Mahanap din. Makaharap din yan mamaya. Lalabas din yan. Wala naman dito sa Wala basura. dyan? Wala. Kakabukas mo lang yan, di ba? Oo, nagtatiyak ko lang sa mash. Bakit nandiyo sa... Sige naman, grabe naman yan. Ito na lang muna. Kasi baka masira. In fairness, ang bigat nito ha. Oo, Day. Kaya, ano lang siya, pang baking ko lang yan. Ang bigas niya, ang ano niya, bigat. Baka dito lang yung sa ulo. Ayan, may solution po tayo pag nawala yung takip na kung ano man. Ayan po. Clean wrap and rubber. Ano naman, no, napaka Ayan, may mystery. Mystery. In fairness, ang ganda ng lighting na. Ang ganda ng lighting doon din man. Ito pala yung nag-walking ako. Siya nag-walking na naman sa bed. As always. Dalawang bed. ng ano ko. Okay na. Ito na pala. Okay na, kumukulo na yung ating. Kagabi pa to kumukulo. 2 days. Sabi ni Jan, 4 days na daw itong niluluto. 4 days nang niluluto. Dinamihan ko yung sabaw kasi ang... Ay! In fairness. Uy, saan nyo nagaling? Hindi ko alam ba. Binuhat ko dyan. Nagtatago siya. Ay hala. Something wrong. Something wrong. May naglalaro. Tiningnan ko na dyan lahat. Kaya nga, hindi ko rin yun napansin. Diba? Nandito siya. Ayan po siya. Diyan. Imposible. Sabi ng mga tao, Manay, nilagay mo yun. Kaya wala. Hindi. Paano yan? Pagkilagay natin sa basurahan. Hindi ko alam. Ay, naku. Nagsayang yung tayo ng cling wrap. I found it. Ito yung food ng boys. Meron silang barbecue sauce, bacon, eggs, and may cheese. Then, ima-microwave ko para mag-melt. Ito yung Aussie topping. Lagay ko na ba? Or Oh, sige, be. Yan. ilang minutes? Ayan, kumakain na sila. Si Neil pala. Si John, ayan. Meron silang carrots and peas. Ito na pala yung ating kare-kare. Nagtatanggalan na sila sa buto. Ayan. And yung gulay nandun na sa, ano, sa plato. Ayan. Okay na to. Okay na yan. Kumain ka na, Kat. Yes, ayan na yung ating kare-kare. Yung ating vegetable, hindi ganun ka ano kasi
Ano siya? Na-frozen to ni, nalagay daw ninyo sa freezer. Kaya ganyan na. Di ba kami nakakain kasi tinatapos ko yung cake. What's that? Macadamia nuts, like last night. Ayan, di pa ako tapos. Tapusin ko muna to bago kami kumain ni Kat. Tapos may mangga pala ako dito nabili. Babalatan namin kasi ang sarap ng bagoong. Why? Uy, ang lakas naman yan, Sak. No, that's for our... Oh my God. Oh my God. Careful, Johnny can't see anymore. Busog na busog yung dalawa. Feeling real good there before. Yeah. Wait, the ruffle. Oh, they cut out. You know why it takes forever to go there? Huh? You know why it takes forever to go down? What? Once you get Spanish, you're going to take it to bring out the back of it. That's why I slow you down. You hold it on this one, get. Ang hirap magbalat ng But mulat how long does it take to get na hindi tutulong laway mo. Ano naman talaga naman si Sis? Nasa concentration ako si Sabi ko, Swag hindi ako kinikibo. How long does it take? Ah! Tiyan! Uy, ang sarap naman ng cake mo. Da-da-da-dan! how long does it take back? Nasa concentration ako, sis, kaya hindi kita pinapansin kanina. Oh, Brian. What do you think, my love? What about tama na? Tama na. Not yet, babe, because we're gonna eat first. Oh my God! Ay, si Kuya kanina pa. Yeah, kain na tayo. Kain na tayo. Bago pa kayo makain, imatay na. Dadan, tapos ng cake na mo. That's not hungry. Alright, that's good. More for me and Tita Kat. And then, And Kuya. Tara, atay na. Kain na kami. And thank you. yeah, can I start eating? Yeah, let's start eating. Yeah. Sobrang man ang plate. I'm going to read. Ay, dito na lang kay ano. Where's our ano yung magmangga natin, sis? Kain na kami guys. Si Kuya Bongbong sa aming bagoong. Baba, sit down now. Sit down. Sit anywhere, Baba. Sit down here next to me. Mom. That's Tita Kati. Kuya, come on. Meron, anong kutsara, Day? Here. Si Oli. Only here, oh. Babi, So do I just grab any, even the Yeah, bone? yeah. How is you gonna sit How there? you can sit later together, okay? We're so hungry and let's dig Come on, sit down in. na, Baba. Huh? Come on, Is this pork or beef? beef. That's mine. From what? Oh God, I don't. My God, beef. Yeah, from what? Pork beef, okay? Yeah? No, dog. Of course, Kuya. Why do you like going like this, Mom? Mom. I don't like that. Sa You don't like this? shrimp. This is pot na. Just me. This is beef. Strong boy. Okay, I'm so... Here you go, Mom. Thank you. Away-away muna tayo, ha? Oh, I just need to smell Can we bring this. the mango? Ay, the mango. Can you grab our mango sack, please? It's good. Eliza, come here. It's fat. Why is it a bit raw? But No, you have to eat first before mango. where's the salt, Mom? Huh? The salt for it. No salt because it's sweet. Sarap ng sabaw. Come to feed you. Kat, gusto mo sabaw ka? Ano ay? Kahit walang bagong cup. Try ko na. Try it, Mom. It's up to you, hard. Ay.
Oh, ay, Put it back there. good, yeah. Slow down. Si Kuya ang bilis niyang kumain. Ang tasty. Tingnan siya, Pig. Veronica, just sit down here and eat. Ano siya sa lipstick niyo? So, That's matte, Baba. It's not gonna go anywhere. anywhere. You want some more? Okay. Wait it. Mama. Yes. Tingnan kita kung nandiyo ba niya siya. Kaya nga. Tapos sa baw. Flat, Mom. Sit down. That's a good one. Settling in, settling down. Falling in love, not falling out. I keep on falling in. Each of us both done in the crown. A crown, a crown, a crown. A king and a queen royally bound. Yeah. Both called it from the beginning. Called it. Knew that there had to be nice. Knew that there had to be us. We do what we gotta do to Niya lang yung amo. Hala, kumuha pa siya ng rice dye. Hala, wala na. Buti na nagsayang ulit kami. 4 cups yan. Si Kuya, ayan. Pangatlong sandok na ni Kuya. And lumalayo sa bagong kasi sobrang tapang ng amoy. Si Holly gusto rin ng rice. And ano pa. Sarap ng kare-kare. Minamassage niya. Oo, dami pa. Meron pa. Ay, ito, ilagay mo na dito dahil. Sandali, subuhan ko lang si Sak. Good job, Papi. Beef sack. Lahat na lang pork. Sorry. Wash. You wash? Did you have pork last night? Did you have pork last night? That? Yeah, yung taxi. Ah, yeah. Careful now. Oo. Ilagay mo na yan dyan lahat. Wow, You wash your knife, though. Knife up. So you gotta share too. Hindi na kami makatayo. Grabe, halos maubos namin yung dalawang, ilang kilo yung cut? Hindi ko alam. Basta dalawang buntot yun, no? Unan, please. Unan, gandog na kami. Ay, si Kuya, ang dami niya rin nakain. Si Holly din, nakakain din siya. Nakadalawang, din siya. Si Kuya, dami niya nakain. Ako, ay my God. Oh my God. Dessert na tayo. Dessert pa yan. Kunin na natin yung pilo natin. Dito tayo matulog. Yeah, si Kuya. Ang sarap din ng mangga. Nakaligo na pala yung mga bata. Ay, si Kuya, yung dalawang boys, yung dalawang babae, hindi pa. Di ba si Kuya? Ang dami yung nakaing mangga, ang dami yung nakaing kare-kare. Hindi na talaga makatayo. Kausap niyo si Lyra, Kanina pa kami dito. Say good night. Good night, Han! Lyra. Magti-10:30 na. Kanina pa kami tapos kumain. And di na namin nakain yung cake kasi sobrang busog lahat ng tao dito. So, bukas na namin kakainin yung cake. Yun na yung vlog natin, guys. Tulog na yung mga tao. So, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Because I think I do want you next to me.